Hi guys! For today's video, samahan nyo ako sa aming gawain dito sa bahay. Actually, hindi ako kikilos for today's video ha. Isa lang akong manager, floor manager ng bahay. <laughs> hindi, hindi ko kailangan kumilos ngayon. Uutusan ko lang sila kasi nandito yung mga angels ko, yung kapatid ko at syempre, ayun na nga guys ang unang utos natin for today's video is magtapon ng basura so ayan na nga guys, tinatapon na ng aking kapatid, at kung mapapansin nyo, nandito yung aming mga halaman na tinanim, madam mo pa ang likodahan ng bahay namin so nakasalubong ko nga ang aming aso na si star, kung mapapansin nyo, sa unang video ni star nung maliit pa, napakatahimik at sobrang mahihain, pero ngayon talaga gravity, lagi siyang nangungulit kung anong gusto niyang gawin sa buhay niya. Dito guys, sa likod namin, maraming diyang batong-bato. Bato-bato, yan. Mali pala yung sinabi ko. Mamaya, i-explain ko sa inyo kung bakit. At ipiplex ko lang sa inyo yung magandang basurahan na to, guys. Kung mapapansin nyo, sa likod, meron na kaming lumang basurahan. Pero dito sa harap is meron. Ito yung binili ko nung nakaraan, guys. Ganyang basurahan lang worth 700, guys. Pero binili ko siya kasi ang purpose niyan para hindi na siya kakalkali ng aso. Kasi dito sa amin guys, ang basura is sakit sa ulo guys, sakit sa ulo talaga siya, dahil kada umaga is binubungkal siya ng mga aso so ayan na nga, pakita ko sa inyo guys yung gilid ha, tapos makikita di ba may mga bato yung mga halaman mamaya sasabihin ko sa inyo, kung bakit yan ganyan guys hintayin muna natin matali ito ng aking kapatid, at mailagay ang basura sa gilid, so lalaroin ko ulit si star, kasi tuwan tuwa ako sa kanyang buisitin siya dahil siya ay napakalikot likot likot Talaga wala yung ginawa kundi tumahol ng tumahol. Tumatahol yan guys pag nasa labas kasi kami. Kasi gusto niya rin na lumabas or gusto niya matanggal siya sa pag, kanyang pagkakatali. Pero hindi namin siya pinakakawalan. Although meron na siyang bakuna gusto ko is lagi lang siyang nakatali. At so, ayun na nga guys, ituturko kumu muna kayo sa mga halaman na to dito sa harap ng bahay namin. Pansinin nyo guys, malaki na sila ba diba? Sobrang taas na talaga nila. Maayos sila. Although wala kaming bakod, pero nagkaroon ng itsuran na meron kaming bakod dahil sa mga halaman na yan. At ganyan na ganyan guys ang aking plano dun sa kabilang side ng aming bahay. So dito nga yung side na yan guys, kailangan lalaki si halaman para maging katulad ng kabilang outcome ng mga halaman sa kabilang side ng bahay namin. Ayan nga gusto ko makikita nyo, paano siya lalaki kung mayat maya siya inaapakan ng mga bata guys. Nakita nyo ba yun? Patay na naman yung isa. O ba diba, guys, ang haba nyan. Ito kasi yung side ng bahay namin nakasama pa sa lupa namin. Dahil ang lupa namin is endlot portion siya. At kung tatanungin nyo, tita bakit hindi nyo pa yung pinapabakudan? E eh, pwede nyo naman siyang pabakudan. Guys, ako siyang pabakudan, ayoko pa sa ngayon dahil nag-inquire na ako. Ang bakud niyan mula likod hanggang harap is nagkakahalaga ng 270,000 pesos. Ako naman dadamputin yun guys, no. Pangkain na lang muna namin. At dahil nga for the utos ngayon talaga ang person, meron pa akong isang inutos kay Ebs TV. So ayan nga sabi ko sa kanya, pumunta ka na ng kwarto ko, no. Yung nilabahan mo doon na rubber is 4 days na kasi ang ulan is pabalik-balik. Kaya yan nga guys, for the sampayang person, kasi pinabilad ko ulit sa kanya yung mga sapatos namin dito sa bahay. So, ayan na nga guys, so, oh, napakadami naming sapatos, Diyos ko, nakakaloka. Sapatos ko, konti lang, pero sapatos ng asawa ko, napakadami. So, ayan nga guys, mga sapatos pa namin yan from ibang bansa na inuwi ko dito nung umuwi ako dati dito sa Pilipinas. At ayun na nga guys, nakita nyo ba yung floor ng aming terrace? ba diba? nagbabakbak siya, hindi pa siya tapos, or na talagang nasisira siya katagalan guys. Dapat yan kasi guys ipapatiles. Pero since wala pang budget yung tita nyo, hindi ko pa pinapagawa. At so, ayun na nga, patuloy pa rin sa pagbilad si Mstb TV ng aming mga sapatos. So, ayan, ilagay niya lahat ng aming sapatos. So, makikita nyo guys, ganyan, kadami ang sapatos namin talaga. At syempre, akala nyo ba, puro utos na lang ang person? Hindi ah. Pagkatapos niya ng mga utos-utos na yan, alam nyo na maaga pa lang magpapaalam na yan. Te, may lakad ako. Te, may ganyan ako. Sige, lalis na kayo rito sa bahay. Kayo magsilayas na. Basta nagawa niyo na yung trabaho nyo, feel free na kayo sa labas. Bye!